Express the following expression into non-zero and non-negative exponent. Then, simplify your answer. So, number 1, 7 raised to negative 1. So, paano natin isi-simplify itong expression natin or paano natin gagawing positive si negative 1? So, ang gagawin lang natin ay kunin natin yung kanyang reciprocal. So, paano natin makukuha yun? Over lang natin sa 1 and then change natin yung kanilang position. So, kung si 1 ay nasa denominator or nasa baba, ang gagawin natin ay ilalagay natin siya dito sa taas. So, 1 over, then itong 7, ilalagay natin sa baba. Over 7, and then yung kanyang exponent ngayon ay positive na. Therefore, ang sagot ay 1 over 7. So, tandaan natin, yung a raised to negative 1 equals siya sa 1 over a. So, kung makakita tayo ng forma na nasa ganito, alam na natin na siya equal sa 1 over a. So, next, number 2. 14abc raised to 0. So, itong nasa loob ng parenthesis, lahat daw to ay naka-raise sa 0. So, kung lahat ng ito ay ni-raise natin sa 0, ang sagot natin ay 1. Okay? So, any number ay raise natin sa 0, ang sagot ay 1. So, tandaan natin, kahit sobrang laking number pa nito or kung ano man to, kapag in-erase natin siya sa 0, ang sagot ay 1. Number 3, 10 raised to negative 9. So, alam natin ay siya ay nasa forma ng a raised to negative 1. Therefore, ang sagot sa a raised negative 1 ay 1 over a. So, equal lang si a raised to negative 1 kay 1 over a. Therefore, ang sagot natin sa number 3 ay 1 over 10 raised to positive 9. So, kung limot natin to, ang gagawin lang natin ay over 1 lang natin to. Yan, over 1 natin. Then, change natin yung kanilang position. Kung si 1 ay nasa denominator, or kung si 1 ay denominator, magiging numerator siya. Kung si 10 ay numerator, siya ay magiging denominator. And then, yung kanyang exponent ay magiging positive na. Okay? So, 5, open parenthesis, xy, close parenthesis, raise natin sa 0. So, ang gagawin lang natin ay, sagutan muna natin ito. Ito munang nasa parenthesis. So, itong nasa parenthesis, kapag in-erase natin sa 0, anong sagot natin? So, ulit So, ito, kapag in-erase natin sa 0, ang sagot natin dyan ay 1. Okay? So, 5 times 1 equals 5. Therefore, ang sagot natin dito ay 5. Next, number 5, 0 raised to 50. So, kapag ang 0, in-erase natin sa kahit anong number, ang sagot ay 0. So, kahit sobrang laki pa nito, 1 million pa, ang sagot ay 0. So, tandaan natin. Pero, kapag ito, or kapag number ang in-erase natin sa 0, ang sagot lagi ay 1. Okay? Number 6, 24, x raised to 8, y raised to 4, over 6x raised to 5, y raised to 4. So, paano natin ito isi-simplify? So, observe muna natin yung exponent ng bawat variable. Kung sino yung may higher exponent, siya yung mananatili sa kanyang position. Pero, isusubtract natin siya doon sa maliit na exponent. So, paano yun? So, unahin muna natin ito. So, 24 at 6. So, ilang 6 meron sa 24? So, merong 4. So, 4. So, tapos na tayo dito sa part na to. Okay? So, next, sa variable x naman tayo. So, mas malaki si 8 kaysa kay 5. Therefore, ang mananatili ay itong nasa taas. So, 4x, yan. And then, 8 minus 5. Okay? So, magiging ganito siya. 8 minus 5. So, 8 minus 5, ang sagot natin dyan ay 3. Yan, 3. And then, ito,
So, 4 minus 4, ang sagot ay 0. So, magiging y raised to 0. So, equals 4x raised to 3. So, anong sagot natin sa part na to? So, y raised to 0, ang sagot ay 1. Therefore, ang sagot na lang natin ay 4x raised to 3. So, ito yung sagot natin para sa number 6. Number 7. 5x raised to 0 over 1. Then, raise natin ito sa negative 1. So, paano yun? So, siya ay nasa forma ng a negative 1. Tama? So, mangyayari, siya ay magiging 1 over ito. Para maging positive si 1. So, magiging 5x raised to 0 over y. So, after nito ay 1 over 1 times y over 5x raised to 0. So, bakit naging ganyan? So, ito, mababaligtad yan kapag ginawa natin ay multiplication na. So, ito, magkakaroon siya ng over 1. Kaya naging 1 over 1 times natin sa y over 5x raised to 0. So, kung sa number, for example, meron tayong 1 over 2, divide natin sa 3 half. So, ang mangyayari ay magiging ganito siya, di ba? 1 over 2 times 2 third. So, ito ay nababaligtad. So, dito, ito yung part na yon. So, wag tayong malilito. So, ito, cancel na to kasi ang sagot dito ay 1. Therefore, ang sagot natin ay y over 1 times 5. Ang sagot ay 5. So, ang sagot natin sa number 7 ay y over 5. Number 8, 120, a raised to 5, b raised to 6, c raised to negative 5 over 12a raised to negative 2, b raised to 0, c raised to 2. So, paano natin to isi-simplify? So, ang gagawin lang natin ay unahin muna natin ito. So, ilang 12 meron sa 120. So, alam natin na merong 10 12 sa 120. So, 10. Next ay part ni A. So, A, next 5. Then, minus, ito, minus negative 2. Okay? Next si B. So, B, then 6, minus, etong exponent, 0. Then, para kay C, so, dito ko na ilagay, C, negative 5, minus 2. Okay? So, para hindi tayo malito, ganun yung gawin natin. Or else, pwede natin i-observe yung bawat exponent at kung sino yung may mas mataas, ay siya yung mananatili sa kanyang position. Pero, turo ko din kung paano kapag ganito yung ginawa mo. So, after nito, so, 10a, so, 5 minus times negative 2. So, ang unahin muna natin ay ito. So, negative times negative, ang sagot niyan ay positive. So, 5 plus 2, ang sagot ay 7. Okay? So, next, si B naman. So, 6 minus 0, ang sagot ay 6. At kay C, negative 5 minus 2, ang sagot ay negative 7. Therefore, hindi pa to yung sagot dahil si C ay negative. So, para maging positive si C, ilalagay natin siya dito sa ilalim. Okay? So, bakit? Kasi si C, magiging ganito siya, diba? Magiging 1 over C raised to 7. Therefore, ang magiging sagot natin ay lagay natin sa ilalim si C. So, tanggalin na natin dito. Yan. So, C raised to 7. Therefore, ito na yung sagot natin para sa number 8. Number 9, observe muna natin yung given natin. So, may nakikita ba tayong naka-raise sa 0? So, meron. So, itong 4x, tsaka itong 2, 3, 4, x, y, c. Therefore, ito ay magiging 1 na lang. So, 1 na lang to. Ito ay 1 na lang din. Therefore, ang mangyayari ay ang magiging sagot natin dito ay y
raised to negative 5, c raised to negative 2. So, hindi pa to yung sagot dahil sila ay, yung kanilang exponent ay naka-negative pa. Therefore, para maging positive sila ay ilalagay natin sila sa ilalim. So, ang sagot natin ay 1 over y raised to 5 c raised to 2. So, ito yung sagot natin para sa number 9. So, kapag nakakita tayo ng fraction na naka-raise sa negative, ang gagawin lang natin ay babaligtarin lang natin yung position ni numerator at ni denominator para maging positive si exponent. So, dito sa ating expression ay may nakikita tayo na pwede nating i-cancel. So, si 5xy raised to 0, ang sagot dyan ay 1. So, ito ay 1 na lang. Therefore, magiging 10 over 1. And then, yung ating exponent ay positive 2 na. So, magiging 10 raised to 2. So, 10 raised to 2, ang sagot natin ay 100. So, 10 times 10, ang sagot ay 100. So, number 11, kapag nakakita tayo ng fraction na naka-raise sa negative, ang gagawin lang natin ay babaligtarin natin yung kanilang position. So, magiging sagot natin ay 9 over a b. 9 over x raised to 2. So, kunin muna natin yung reciprocal nito. So, magiging 9 over 1 over x, then yung kanyang exponent na 2. So, baligtarin lang natin to para ma-multiply natin siya kay 9. So, magiging 9 over 1. So, saan nanggaling si 1? So, ito may over 1 yan. Then, times ito. So, x squared. Binaligtad na natin to. Over 1. Therefore, ang sagot natin ay 9 times x squared. Ang sagot ay 9x squared over 1. Therefore, ang sagot na natin ay 9x squared. So, ito na yung sagot natin para sa number 12. Number 13, 12b raised to negative 3 over a raised to negative 4. So, parehas silang may negative na positive. Therefore, parehas natin kukunin yung kanilang reciprocal. So, unahin muna natin si numerator. So, si numerator ay 12b raised to negative 3. So, itong part na to, ito lang yung i-over 1 natin at babaguhin yung kanyang position. So, over 1 natin to, then change natin yung position nito. So, kapag binago natin yung position nito, ang kakalabasan ay 12. Then, itong 1 sa taas na to, and then sa baba, yung b. Raised to 3. So, magiging 12b cubed. Okay, so ito yung part na to. Okay, so lagay na natin 12 over b raised to 3. Then, para sa part na to. So, para sa part na to ay 1 over a raised to positive 4. So, ngayon, magiging times siya. So, magiging ganito. Ito, mababaligtad siya. So, magiging 12 over b cubed times ito. So, kapag binaligtad natin to, nasa taas na si a raised to 4. Times a raised to 4 over 1. So, 12 times a raised to 4, sagot natin ay 12a raised to 4 over b cubed times 1. Ang sagot ay b cubed. Therefore, ito na yung sagot natin para sa number 13. So, dito, ang gagawin natin ay 1 over, so ito, kunin natin reciprocal, so magiging 1 over a raised to 5n. Therefore, magiging 1 over 1 times natin ito, mababaligtad, magiging a dito, 5n over 1. So, magiging 1 times a raised to 5n, ang sagot natin ay a raised to 5n over 1. So, 1 times 1, 1. Therefore, ang sagot natin ay a raised to 5n. So, ito yung sagot natin para sa number 14.
So, again, kapag nakakita tayo ng fraction na naka-raise sa negative, ang gagawin natin ay babaligtarin natin yung fraction natin or babaligtarin natin yung position nung numerator at nung denominator para maging positive yung exponent. So, magiging 2/1. Then, eto, hindi na siya negative kundi positive. Therefore, magiging 2 raised to 5. So, 2 raised to 5, ang sagot natin ay 30